Okay. Recording na siya. Alright. Isang magandang hapon mga game ko. So here we are for another mic setup sa ating Sj8 Pro using Sj8 external microphone. So based sa mga napanood kong mga reviews, no mga guys, sensitive masyado ang microphone or external microphone ng Sj8 series. Well, which is true. Konting talagang pag na-expose siya sa wind noise, literal wind noise, hindi na naiintindihan yung sinasabi no sinasabi ko o kung sino man yung gumagamit ng SJ, ng external mic. Ngayon, actually nakaraming setup na ako dito eh. Hindi ko na lang na video, na hindi ko na lang din na i-upload kasi nga ang pangit talaga, literal. Pero ngayon, regardless ano magiging resulta nitong video na to, ipapublish natin to. So ano ba ang paano ko ginawa ng paraan yung pagiging sensitive ng microphone. Well, syempre hindi ko sasabihin na sarili ko to, no? Though may iba akong binago. Yung idea nag-umpisa sa mga pinapapanood ko online or mga videos sa YouTube na nilalagyan nila ng cover yung mic. Ang usual na nakikita ko na pinang-cover nila is mula dun sa rubber gloves or ginagamit sa ospital, yung surgical disposable gloves. Yun yung pinambabalot nila, no? Bukod dun sa nakabalot na foam. So gagawin nila microphone. May microphone, may naka cover na foam. Tapos cocoveran pa nila nung isang part nung or yung finger part nung rubber gloves. So ganun yung ginawa natin ngayon. To may mga cover. So mic, external microphone, then yung nakalagay na foam, tapos binalutan pa natin nung rubber gloves o yung finger ng rubber gloves. Pero may twist. Ano yung twist? So bago natin siya ang tawag dito, so tawag doon, yun, bago ko siya tinovera ng foam at nung rubber gloves,
Yung external microphone, binalutan ko siya nung ginagamit namin sa ospital, yung microcore na tinatawag. Pero hindi lahat, no? Yung gilid lang yung binalutan ko. Binalutan ko yung gilid siguro mga 2-3 ikot. So may kakapalan din. Tapos saka ko pinatong or kinover yung foam. Then pagka-cover ko ng foam, saka ko nilagay yung rubber gloves. So ngayon, ito na yun. Ito na yung pinatesting natin ngayon. Titignan natin kung effective ba yung ganung pagbalot sa microphone. Makaka-less ba siya sa wind noise? Hindi ba siya makaka-apekto sa quality ng voice ko habang nagre-record? Same time, habang tumatakbo tayo ng mabilis, maapektuhan din ba yung makakasagap din pa rin ba siya ng wind noise? So mag-iikot lang tayo ng mabilis lang, no? Isang quickie test ride ng microphone. Hindi ko alam if I'm running over 60 na ba o below 60 o what. Hindi ko rin masabi if effective ba, kung may effective nga ba to. So if in case na meron kayong may sasuggest na other ways para ma-lessen yung wind noise at makontrol yung ma-lessen or at least mawala, no, yung wind noise na sa mic ng external mic ng sj8 series, comment down below nyo lang. Malaking bagay para sa akin yan. Saan nga ba ako? Oo nga pala mga ka-game, konting pabor naman, please like and subscribe to my video. Comment down kung may mga suggestions kayo, no? Kaya nasabi ko kanina, suggestions kayo for lessening. To lessen the wind noise and for better quality ng mic recording. Tapos kung may time din kayo, please follow the page ng
Team Pangat Motovloggers. Ayan, sila yung na-meet ko nga pala nung nagpunta ako ng 01 Moto. At ang battle cry na pinapasuso ni Boss Arch, hashtag Motovlogger lang ang malakas. Kaya let's help out each other, man. Kung gusto mo matuto, you can join the group. Marami kang matututunan doon. Tulad ko, ang dami kong natututunan ngayon sa mga nagiging content nila, sa mga tips and DIYs nila. Dami ko natututunan. So, huwag kang matakot mag-umpisa kung talagang hilig mo o pangarap mo. Kasi hindi mo malalaman kung magiging successful ka kung hindi mo umpisahan. Sabi nga, hindi mo malalaman kung makakapasa ka kung hindi ka magte-take ng exam. Yeah. You know, shout out sa mga frontliners natin. Mga riders na nagde-deliver ng mga pagkain sa gitna ng pandemya na ito. Patuloy silang nagpo-provide ng serbisyo para sa atin. Ano pa ba? Ano pa ba pwede ko sabihin para matest tong quality ng mic ko? Wala na. Na-blanco na. Kasi yun lang naman ang purpose nitong ride ko eh. Test ride para lang matest. Hindi naman test ride. Testing ng mic. Excuse me. Testing lang naman to ng mic setup eh. So hindi ko alam. Ayun na nga. Ayun na nga no guys, please subscribe to my channel. It's DRK Angel. It's DRK Dark DRK Angel. Tapos hit yung like button pag nagustuhan nyo tong video ko na to. Kung may natutunan kayo sa tip, kung nagustuhan nyo ba yung tips ko sa pag-set up ng microphone. Tapos share nyo na din syempre no? Para na rin sa mga sa mga gustong mag-set up ng para sa mga kumukuha o gusto magkaroon ng idea kung paano i-set up yung kanilang microphone. Share nyo na rin tong video na to para sana makatulong din sa kanila. This is for SJ Cam external microphone for Sj8 series. Siguro bago ang lahat, mamimili pag ang tawag ito
Bibili muna tayo ng kape. Kaso mukhang maraming tao. Sa kabila na lang. Maraming tao dito. Tayo sa kabila. So, gawin ko na yung second objective ko, no? Bibili tayo ng... Bibili kasi ako ng kape. So, we're back. We're back mga ka-GM. And uwi na tayo. Once again mga ka-GM, this is your DRK Angel. Please don't forget to subscribe, like, and comment down below for any comments, suggestions, negative reactions, violent reactions, or whatnot. And also, please follow, like, or join our group, Team Pangat Motovloggers. And also, thank you for watching, guys. Ride safe, take care, stay negative from COVID. Baboosh.